Alright guys, tanghali na ba? Good afternoon. So dito na kami sa Sampaloc, Quezon. So syempre kasama natin si Sir Mayor Devanadera. Oh, Gelo na lang, Gelo na lang. Yan, Gelo na lang. Sir, thank you sa pag-welcome sa amin dito. Oh, ganyan yung posisyon natin mamaya ah. Tara. Thank you! Boto enter. Ano ha? Subscribe ha? Ay, hindi ko nakasubscribe. Press, naka-video ka! Press, naka-video ka! Alright guys, so gaya kami today to Sampaloc, Quezon. So ito yung mga kasama natin. So ang dami namin, I can't count it anymore eh. I think more than 20 kami siguro guys. So see you on the road guys. So stop over muna kami dito. I think after ng Bay Laguna. So may hinihintay pa kami mga ibang kasama. Paps, shoutout to. Guys, progress muna kami here. I think this is already in Victoria kasi hindi kami dumaan doon sa National Road. We took the inner route. So imagine how many of us. May kasama pa kami guys na HPG. So nag-a-assist din sa mga intersections. So talagang solid yung ride. Kasi dire-diretso lang kami. So ang dami namin talaga guys. Around less than 30. Yeah. Up. Ito. Yun. Alright, so kita-kita ulit tayo sa kalsada guys. Say hi, oh. Nakalag tayo. Nakalag tayo. Baka mo, sir. Wala kayo signal? Alright guys, touchdown. Dito kami sa Sampaloc, Quezon, sa D-Farm. Ito. Yun oh. So ikot tayo dito. Kasama natin mga idol. Guys oh. So set up muna kami ng pagkain guys. Alright guys. Tanghali na ba? Good afternoon. So dito na kami sa Sampaloc, Quezon. So syempre kasama natin si Sir Mayor Devanadera. Oh, Gelo na lang, Gelo na lang. Yan, Gelo na lang. Sir, thank you sa pag-welcome sa amin dito. Tell us something naman dito sa Sampaloc. Ano ba yung mga dapat asahan ng mga tourist natin? Siyempre, pero may pandemic guys eh. Pero maigsit dito. Basically, sa Sampaloc naman, it's kung tawag nga namin dito, textbook rural. Talagang kung ano yung nakikita mo sa textbook na ibig sabihin ng probinsya, yun yung bayan ng Sampaloc. And we would like to share that, basically, that experience, not actually the place, but the whole experience sa Sampaloc ng pagiging probinsya sa mga riders. So it's really private. Hindi naman siya by invitation, pero magsasabi muna beforehand para ma-accommodate kayo and maging safe kayo na kayo-kayo rin lang. Siyempre, talaga. Yes. So basically yun lang. Safety first. Safety protocols natin guys, we really have to follow that. So, sir. Yeah, sige. Supportahan ka namin next election, siyempre, di ba? So, next year guys, supportahan natin si Mayor, di ba? Bawal makampanya, pero thank you. Hindi kami nakakampanya, sinasabi lang namin. Thank you. Thank you sir, thank you so much dito sa pagtanggap sa amin. Sige lang, Mabuhay pre. ka, sir, mabuhay. Ay, good luck ha. Sige. So, siyempre, meron tayong simpleng token para kay Mayor. Sir, Motolentes t-shirt natin, t-shirt natin. Tapos ito, from Maharlika Moto Apparel. Mayor, thank you so much. Pare, ayos. Thank you, pre. Thank you, Thank you, sir. Thank you very much. Thank you. Okay. So, yung una. Sandali. Bayad na ba lahat? Si Paps Yano na bahala doon. Tingin mo, Paps, 200 isang tira. Wala sa mabubulot, 200 ha. Ano
daw natatamaan. Ito muna yung tube mask. Bigyan natin yung tube mask. Tube mask. Saka yung t-shirt. Ay, ayaw. Sa uli na yung tama. Kalista tayo. May lisensya ba? Ayaw pa nung una, oh. Sino ba wala? Ayan na. Tapos yung panalo sa akin yan ha. Huli ka nagbigay, may 200 yan. Parang dalawa yung lisensyang binigay mo. Oo, daming lisensya. Talahig yung isa. Talahig yung isa. Ito lang mo pa rin. Dami. Okay. So, lahat may lisensya na doon. Dapat pala Ako na wala. Lagay ko eh, no? Para tayo pa eh. Bakit na nahuli? Game. Kompleto na. Oh, game. Buta tayo isa. Yun! Ano? Mas, ha? Sa uli kami, sa uli. Oh, Pap, siguro na bumasa. Uy! Pag ano? Birthday ano? Ako na, Pap. Ako na. Birthday! Villa Flor! Belmore! Kami na. Pares kaliwaan pa ako. Uwi ka na. Uwi na ako. Thank you, ha. Thank you. Boto lente. Shout out! Ay, hindi pa nakasubscribe! Yun lang, bro. Ito next. Ito. Parang nanalo ka na, bro. Oo nga! Oo! Meron pa mag-picture ko eh! Donate! Off ka na rin lang, donate! Kokoy! Sabi mo! Yung birthday mo na! Birthday, Matt! Birthday! Yung year, pare! Yung year! 1956! Kaya umamin ah! 1956! Ito, Paps. Mas malaki to. Presente ka rin yung kasama ko. Dok, thank you, Bigay Dok. ko doon kay ano. Shout out, Doc! Shout out, Doc! Dito pala ako. Nakita ka na rito, Pres. Oh. Kailangan palang bumili ng motor. Pag-uwi natin. Pangatlo! Hindi, dadamihan ko na, Paps. Kasi ano, di ba? Ano ba? Yung huli yung dalawa naman yung huli, di ba? Ah, okay. O, dalawa na bunot natin. Tatlo. Ano eh, oh! Nanalo ka din. Puro nakakala na eh. Balik sorry ah. Ninong, wala. Ilan? Kinakabahan ako. Kaya ka mananalo. Oo, kinakabahan ako. Puta. May iwan panalo. Dalawang may iwan. Alam mo, Mat. Sorry. Kinakabahan ako. Wala na. Naka-vlog. Hindi! Kaya yun. Nakalag tayo. Baka mo. Wala kayo signal. Ay, hindi. Rudan. Ano yan? Natay yata, natay. Napasama dyan sa... Bulutin mo na, tapos sa... Ito. Sayang natin. Yung motolen. Yogi, mga swerte ah. Wala. Grabe, t-shirt. Birthday. 72. Oy. Babae! Sir, thank you. Thank you. Yun, oh. Motolente! Let's go. Oh, last. Last na to, ha? Okay. Sino pa tinabunod? Yan yung sisingilin. Ito magbabayad na lahat. Tama. Okay. Pres, thank you ha. No problem. 77. Gerald. Oh, 77. At sa akin sinadya mo nga pala na lang. Boss, ang ganda ng bike niya. Yung bike niya. Si George. Pero ang bigat. Ang bigat naman. Ito, Kapso. Anong year model? Wow. Pero pag umatulele. Parli ka, moto apparel. Thank you. Salamat. Thank you.
Ako, sasaotin ka na ngayon niya pag Thank you guys. Thank you. Alright guys, so nag-ayos na kami dito. We're about to take off. So balik na kami ng Manila, medyo na-clear yung weather. So good opportunity for us to ride. Alright, see you on the road guys. Alright guys, so pauwi na kami. Going back to Manila. Paalam naman tayo dito sa mga tropa. Alright guys, balik na kami. Thank you, D-Farm. And thank you so much, Mayor Devanadera, para sa warm na pagtanggap sa amin. Idol Mayor, thank you po. Kasap muna kami dito. So Louisiana, there, Lukban, left, Sampaloc doon. So pag ganun kami, pabalik kami. So ang dami magpapagas. Sobrang dami namin guys talagang bumiyahe today. Sobrang kulit, sobrang saya. Eh winner natin si Pops George ng Maharlika Moto Apparel. Please support Maharlika Moto Apparel guys. Sobrang ganda ng tela. Mura pa, di ba? Alright guys. Guys, malapit na tayo sa bahay. So kanina, while I'm riding along NS-Lex, doon lang nag-sink in sa akin na meron tayong ambush interview kay Mayor Devanadera. Grabe guys, no? He's so down to earth. Sobrang bait niya, sobrang accommodating, walang kaarte-arte, cowboy. And syempre, he's one of us eh. He's a rider. So, yun yung mga tipo guys ng mga politiko na dapat talagang binoboto natin. So speaking of voting, 2022 election is just a few months from now, diba? So guys, make sure na we vote wisely. Kasi syempre we have to understand na we're voting not just for ourselves, but for our loved ones, for our friends, for our relatives. Kasi hindi lang naman tayo makikinabang kung mailagay natin yung right leader sa pwesto. Diba? Lahat naman tayo makikinabang guys. So make sure to vote wisely. So pag-aralan natin, let's do some background research. Sino ba siya? Ano ba yung achievements niya? Those things. And how is the track record? Kasi importante yun guys eh. Huwag lang dahil sikat, ganyan, etc. Diba? So, that is just my opinion lang naman guys, syempre, when it comes to voting. Shout out Las Piñas, napaka-traffic. So, magbubuhos na to guys, kasi ganito yung ginagawa sa Las Piñas para mas mapadali yung flow ng traffic. Binubuhos nila. Alright guys, so traffic na dito. I'll be ending my vlog na here guys. So thank you so much for riding with me. And again, always remember, don't waste your time looking back. You're not going that way. Take care guys.